Kumusta po? Part 2 po ito nung video ko last time, yung how to be registered as a professional engineer in Canada. Meron lang po akong lilinawin doon sa isang topic na nabanggit ko about academic assessment. Kulang po kasi yung oras ko noon, kaya hindi ko na po ito na detalya. Ito po, ito lang namang unang step. So, the rest, yung pa rin, kung anong sana po napanood ninyo or para makarelate po kayo sa video na to, panoorin po nyo yung part 1. Continuation lang po ito. Gusto ko lang pong i-detail kung ano po ang nangyari dito sa academic assessment. Once na nabigay nyo po yung transcript of record na ibigay ng eskwelahan ninyo na padala sa sino man pong regulatory body ang tumingin, bibigyan po kayo ng choice kasi po ang syllabus ng Canada, kagaya po na nabanggit ko last time, against syllabus ng eskwelahan natin sa Pilipinas, meron pong pagkakaiba. Sabi nila kulang daw tayo ng 5 subjects para maging equal. So, dito po ang tawag nila rin sa subject is course. So, sa atin po, subject. Binigyan po ako ng option or ano ang gusto ko, magpunta ako ng school para kuhanin yung 5 subjects or i-challenge ko yung test. So, nung time po na yun, kasi nagtatrabaho ko, wala akong time mag-aral, ang naging desisyon ko po ay i-challenge yung test. Hindi naman po ganun kahirap kasi bibigyan po kayo ng selections of subjects na kung depende sa inyo kung anong ang gusto ninyong kuhanin. So, malaya kayo kung alis sa tingin ninyo yung parang mas kabisado ninyo as madali ninyong mare-review, yun po ang kukunin nyo. So, bali 5 po yun. Ang hihingan nila para maging equal, kagaya nga po nang nasabi ko. Yun naman po ay nagbibigay sila ng exam twice a year. Isa during winter at saka yung isa naman is summertime ang alam ko. So, kung kukuhanin nyo yung 5 at maipapasan nyo na ang bawat isa nun, so yung 5 matatapos nyo, makukumpleto nyo in 2.5 years, kagaya ho nang nangyari sa akin. Every year, makakadalawa kayong technical exam. Actually, technical exam po yan. Parang ipoprove nyo lang na alam ko talaga yung pinag-aralan ko. At kagaya nga po nang nabanggit ko, malaya naman kayo kung anong gusto ninyong piliin. So, yun po. Yun lang ang gusto kong linawin. Pag napasa nyo yun, tutuloy na po natin yung steps na kagaya nung nabanggit ko dun sa part 1 ng video ko. Ito po ang academic assessment. Ulitin ko, bibigyan kayo ng choice kung anong subjects ang gusto ninyong kuhanin sa school or i-challenge ninyo yung test. So, para sa akin, hindi naman po ganun kahirap. Mas madali pong i-challenge na lang. Maisasuggest ko sa halip na kayo magpunta sa eskwelahan dahil magastos po, unang-unang magastos sa eskwelahan at kinakailangan talaga full-time mag-aral kayo. So, kung nagtatrabaho kayo, hindi po advisable na magpunta sa school. I-challenge nyo na lang, pwede naman ninyong reviewin yun every night pagkagaling nyo sa trabaho. And then, siguro meron kayong 3 months time para reviewin yung subject bago mag-exam. So, hindi naman po ganun kahirap para sa akin. Yun po ang maisasuggest ko. At gusto ko lang pong idagdag ito. Yun po mga regulator, ang tinatawag yung regulatory body ng bawat province, kung gusto ninyong i-search. Ito po, sinulat ko rito. Palimbawa, pumunta po kayo, kunyari, Alberta, ang i-search po ninyo itong APEGA. So, itong APEGA, i-type nyo lang ito sa Google. Ang meaning po ito, Association of Professional Engineers and Geoscientists of Alberta. Yun po ang APEGA. I-type nyo lang yung APEGA, lalabas po yan. Yung website nila. Pwede na po kayong magbasa kung anong requirements nila. Sa Saskatchewan naman, ito po, APEGS, APEGS. Sa British Columbia, EGBC. Sa Manitoba po ito, EGM. And then sa Ontario, PEO. So, yun po ang yung usual naman kasing ito naman ang usual na pinupuntahan ng mga immigrants, lalong-lalo na pa mga Pilipino dito sa mga provinces na to. So, kung saan man po kayo pupunta na probinsya, piliin na lang po ninyo to. I-search nyo na lang isinulat ko rito.
And then nandun lang po, madali naman ma-search lahat 'yon. So, yun po, sana ay nakatulong po ako doon sa advice ko na idinagdag ko doon sa part 1 ng how to be registered as a professional engineer in Canada. At kung meron lang po kayong katanungan, message nyo lang po ako at tulungan ko po kayo. Salamat po sa inyong oras.